Ito po ang mga kilo po nito ay 100 pesos kada kilo. At yung mga pusit na malalaki, ito po yan. Yan po ang presyohan ay 150. Tumpukan po ng surahan po dito ay 100 pesos. At yung mga presyohan dito na malalaking isda na talakitok ay nagkakahalaga po ng 100 pesos per kilo. So yan po yung update natin, no? At pinakita sa atin yung hasang ng kanyang talakitok. Ayan, no? So, shout out ulit kay Brian Flores. At sinabi kanina ang presyo daw ng kanyang hipon 100 pesos. Hindi po, 340 po ang per kilo. At 300 pesos ang kada per kilo. Ganda, no? So maraming salamat sa iyo. Ito naman po yung latag niya ng yellowfin tuna sa halagang 130 na per kilo. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito sa bandang dulo. Ang gulyasan naman po natin dito, 100 pesos kilo. Ayan. So yan po yung mga update na mga tambakol o gulyasan sa tumpukan 100 pesos. 100 pesos. Shoutout sa iyo, Boss Onse. Akala ko sining katabi ko. Walang tinong.